Ako ay maglalaba. Maaga ako maglalaba kasi may gagawin ako. Kaya, ito ang aking ganap ngayon. Good morning, good morning. Samahan niyo ako sa paglalaba ko. Ito ang aking ganap ngayon. Yan. Sana lahat na videos ko panoorin nyo. Maraming salamat sa mga nanonood sa aking videos. Hindi ko man kayo kilala. Maraming salamat sa aking mga nanonood. Salamat po. Ito lang ang aking gawa sa loob ng bahay, maglaba, maglinis, magluto. Dahil ngayon ay linggo, hindi po sana ako maglalaba ngayon eh. Kaso yung apo ko, wala nang magamit na mga damit yung gustong gamitin lagi. Saka madami na rin. Natambak na yung lalabahan ko. Madami na. Naglaban na rin ako ng towel. Dalawa itong towel. Pag magandang araw, kumot baka maglaba ako ng kumot. Yeah. Huwag po kayong magsawa na panoorin ako sa mga videos ko. Love you, mga nanonood. Aga ako maglaba, ano? May gagawin kasi ako. Magpapalinis ulit kasi kami. Wala. Pagkain yung maglilinis. Baka walang magluto. Saka walang mamimili. Saglitin ko. Akong mga anak ko kasi mga kasama ko. Busy. Busy din sila. Pero kasi wala namang alagang maliit. Alaga ko yung siya lang. Malaki na. Kaya pwede akong umalis na kahit anong oras. Marami-rami kasi itong lalaban ko. Siguro mga 4 na salang. 4 na salang sa washing. Kasi madami talaga. Pero okay lang. Basta may tubig. Kahit maraming labhan ako. Basta ang mahalaga may tubig. Masarap kasi maglaba sa
gripo kung maraming tubig. Lalo na sa ilog. Abay, kasarap maglaba pag sa ilog. Kasi, sawa ka talaga ng tubig. Sa atin, nakadaan kasi sa kontador yan. Ang tubig natin nakadaan sa kontador. Masakit sa baywang. Hindi kasi ako gumamit ng upuan. Yeah. I-dryer ko to kahit matigaan lang. Okay na. Matanggal lang yung tubig. Basta matigaan lang ng konti. Tataas ko kasi ito isa sampan. Na ano. Banlaw na ako. Nakalimutan ko na uminom ng mainit na kape. Mainit. Pag-dryer ko nito. Kainom na ako bago ko isampay. Nakapakulo na ako ng tubig eh. Hindi ko lang na Hindi ako nakagawa ng kape. Nagkakape ako. Parang nakaramdam ako ng gusto kong uminom ng ganito. Mainitan ang sikmura ko. Yan. Hindi na ako nagda-downy. Pag nag-downy pa kasi ako, kailangan magtipid. Hindi na ako magda-downy. Mabango naman itong sabon. Ay, mga pambahay lang naman to eh. Ilan lang yung uniform ng apo ko. Ay, hindi ko na downy.
Mag-dryer na ako. Ano kaya? Makaya. Makaya ng dryer. Itong dryer ko. Parang biging punong-puno. Ay, kaya naman. Punong-puno. Punong-puno yung washing. Kaya inano ko. Buhol-buhol kasi. Ay, nilipat ko muna ito dito. Yan, kasi ano ako ng yan. Dito muna ako. Sa dryer. Pwede ng dryer. Nagkakape muna ako. Pakulot pala ako ng kape. Ay, ng malunggay. Pakulot ako ng malunggay para malunggay tea ang iinumin ko. Malunggay tea. Hintayin ko lang matapos yung dryer. Para ano. Ay, alam ko na. Ano ko pala ito.
dito. Hugasan ko na pala ito. Siniga ko lang to. Pero okay na. Kasi hindi natutulog sa sahig. Yan. Na-dryer ko na. Diba? Ang dami. Yan. Teka. Bye-bye. Hindi ko muna kayo dadalhin sa pagsasampay. Kasi hindi ko pa isasampay ito. Magkakape muna. Bye-bye. Love you.